Clark International Airport sa Pampanga nagsuspindi ng non-essential domestic flights mula sa mga lugar na nasa ilalim ng ECQ. Ang detalye sa report. Inanunsyo ng Clark International Airport Corporation na hindi muna ito tatanggap ng non-essential domestic flights mula sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine. Ito ay kasunod ng pagpapalawig ng mga restriction sa mga lugar na may matataas na kaso ng COVID-19 Delta variant sa bisa ng IATF Resolution No. 130 at 130B. Nakasaad sa resolusyon na pawang authorized persons outside residence lang ang pinahihintulutang mag-travel palabas at papasok sa mga nasabing lugar kabilang ng National Capital Region. Yes, MCQ naman tayo dito sa Pampanga, so hindi naman tayo affected. Except that, of course, we remind passengers na those coming from Manila are not allowed for domestic leisure travel. So essential travel lang. Those coming from ECQ areas. But for coming from the MCCQ areas, okay naman tayo. Ganun din naman, status quo din naman dun sa international flights. Kasalukuyang nasa ilalim ng heightened general community quarantine ng NCR. Pero simula bukas, August 6, isa sa ilalim na ito sa ECQ hanggang August 20. Nasa ECQ rin ang Iloilo, Iloilo Province, Cagayan de Oro City at Hingoog City, Misamis Oriental hanggang August 7. Ayon sa SIAC, ipinatutupad pa rin ang travel ban hanggang August 15 sa India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman, United Arab Emirates, Indonesia, Malaysia at Thailand. Nananatili naman sa green classification as of July 31 ang nasa 51 na bansa. Passengers coming from those countries will be allowed to undergo yung tinatawag na fast-track quarantine for fully vaccinated individuals, meaning they only have to observe 7 days quarantine. Nanawagan ang SIAC sa publiko na agad mag-rebook ng kanilang flights at ugaliing i-check ang kanilang website at page hinggil sa mga susunod na advisories at announcements. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.